Bamboo shoot. So maglinis po tayo ng bamboo shoot. Wash and clean the sliced bamboo shoot. Linisin muna natin kasi we're going to boil this. Linisin siya. Ganun lang. Bago lutuin, kasi itong bamboo shoot or tambo ang tawag sa amin, kailangan itong hugasan at pakuluan. Kasi ang bamboo shoot parang meron siyang cyanide. So cyanide ay ma-remove lang sa bamboo shoot. Yung taste like bitter, yeah. Yeah, ma-remove lang yan through heating. Tapos mag-add tayo dito ng water kasi i-boil na natin siya. Yan. Tapos takpan. Boil for 15 minutes. And we're going to boil this para mawala yung pait sa bamboo shoot or tambo. Para pagkainin, wala na siyang pait, masarap. Kailangan mo na i-boil. Bamboo shoots contain cyanogenic glycosides which can be poisonous in large quantities. The best way to remove these toxins is to boil or ferment the bamboo. So, pwede na ito langga makuha. So, finish boiling this. Get the boiled bamboo shoot, then set aside. Kunin na natin yung laman niya. So, kunin na natin ang tambo. Tapos, i-drain natin, set aside. So, ito na po yung ating bamboo shoot. Baka naman ito. Fresh na fresh yung ating shrimp langka. Tapos, linisin lang natin. Kunin ang sungay. Yan. Tapos, ito side. So, ito po yung ating 1/4 shrimp. Malinis na po. Gasa naman natin yung okra. Clean and wash the okra with water. Remove lang to guys yung ulo. Tapos, slice natin sa dalawa. Ito ang okra ay very rich sa fiber.
nutritious din ito lang lang. Tapos may kamatis. Wash the tomatoes and Gasa slice natin it. ang kamatis. Slice natin. Ginagamit ko lang yung scissor lang sa pag-cut ng kamatis, sa paghiwa ng kamatis. This is it. Our tomatoes. Tapos meron tayo dito saluyot. Saluyot or jute leaves. Ito ay saluyot. Wash the jute leaves very well. Ito gabang tawag sa amin sa Indo. Basa na mabuti ang saluyot. So ito na po yung ating saluyot. The ingredients: 1/4 kilo shrimps, Tambo or bamboo shoot, already boiled, nice okra, saluyot. This is 1 cup coconut milk, 4 cups of water, magic sarap. Procedure to cook: Put put 4 cups of water. 4 cups of water. Ayan. Then add sliced tomatoes. Add sliced tomatoes. Then boil this fibre. Ayan, kumukulo na po siya. So maglagay po tayo ng shrimp. Add shrimp. Add shrimps. That is our shrimps. Followed by bamboo shoot. Put boiled bamboo shoot. Tapos i-mix lang. Add magic sarap seasoning. Equivalent to 2 teaspoons. Tapos takpan lang natin. Tsaka pakuluan. Ito na. Tikman na. Maglagay tayo ng 1 teaspoon salt. Add 1 teaspoon salt. Kulang sa asin kasi. Okay na yung asin. Maglagay tayo ng saluyot. Add saluyot or jute leaves. Gabang tawag sa ano. Ay, naman ko. Yan. Maglagay tayo ng saluyot. Tapos, ilalagay natin Add natin okra. ang okra. Halo-haloin lang.
Tapos takpan lang natin. Tapos maglagay na tayo ng 1 cup coconut milk. Add 1 cup coconut milk. Ayan. Tapos halo-haloin na yan. Maya-maya luto na to guys. Tikman natin na sa baw. Para malaman natin kung ano pa yung kulang niya. Tama-tama ng templada. Ito na ko lang yung aking recipe. Itong recipe natin ay ginataang bamboo shoot. Bamboo shoot with coconut milk. Yan po ang ating recipe, bamboo shoot with coconut milk. Masarap yan langga. Thanks for watching.